Alright, good morning mga ka-fates. So, ngayong umaga, pupunta tayo sa Honda Triumph sa SM Fairview kasi bibili tayo ng auto sensor. So, samahan niyo ako. Okay, bakit tayo bibili ng auto sensor? O kung ano ba yung auto sensor? O2 sensor, yung mas kilala natin na tinatawag na pipe sensor. Ayun, nakakabit sa pipe natin na sensor. Previously kasi, nung nagdinggalan kami, nung nagpalit kami ni Pops Jer nung pipe, nung pagtanggal ko ng sensor ko sa pipe ko, disgrasya siya. Nagkamali ako ng backlash, tumapyok yung wrench. Kaya ayun, nabali yung sensor. Kaya nung pauwi ako, kami sa dinggalan nun, yun, sira na yung sensor ko. Kaya tumakbo ko na ng mga 1:30. Nag-blink yung yellow dito sa makina, yun dyan. Nagbe-blink yung dilaw dyan. Nag-engine fail. So, ginawa ko noon, pinatay ko muna siya saglit, pinagpahinga ko, tapos binuksan ko, okay na uli siya. Tapos, after nun, nagtakbong pogi na ako. So, takbong 100 na lang, ganon. Okay, traffic. Wow, ganda, click. The Honda Click B2. So guys, kung itatanungin naman kung ano naging problema sa motor ko nung nasira yung auto sensor ko, nasabi nila kapag sira daw yung auto sensor mo is malakas daw sa gasolina yung motor mo kasi nga hindi niya nasa-sense yung lakas ng hangin na dapat ihalo niya sa gasolina. Pero ako nung nasira yung sensor ko, hindi ko naman naramdamang lumakas yung gasolina ko nitong mga huling linggo. 2 weeks ago, no, nagdinggalan kami. So, parang hindi naman nagbago yung gas consumption ko. Pero, syempre, hindi porket hindi ko ramdam yun is, ibig sabihin wala ng problema. So, as long as nakita ko na nag-engine failure ako ng pauwi, ibig sabihin meron. Kumukulimlim, mukhang uulan. Wala akong dalang kapote. Rain, go away. Please come back another day. Pwede nyo itanong, bakit pa kasi nagpapalit-palit pa ng pipe? Bakit kailangan nyo pa mag-open pipe? Bakit hindi na lang stock pipe? Sabi nila, wala naman daw pagkakaiba yun. Hindi naman daw nagbago yung bilis. Sinasabi naman ng iba, malaking pagkakaiba kasi kapag naka-open pipe ka, mas malakas daw yung motor mo, mas mabilis daw, gano'n. So, personally sa akin, umaambo na. Personally sa experience ko sa stock pipe tsaka sa open pipe, ganito lang, no? Kapag naka-stock pipe ako, maramdaman mo relax yung makina mo. Nung nag-open pipe ako, nung unang hawa ko, naramdaman ko kagad yung lakas ng makina. So, siguro dahil nakakahinga siya ng maayos. And syempre, nung open pipe ako, naramdaman ko mabilis yung acceleration. Ang lakas ng torque ng motor mo. Ayun na, the Honda 3S Triumph JR at Fairview. Okay guys, nakapuno. Tayo magpaparada. Tayo magpapark. Puno na. Harap tayo ng paradahan guys. Pwede naman siguro rito. Bakit kasi ayaw nilang isagado na lang siguro. Ito na muna, bibilang naman tayo ng sensor. Alrighty! So ito na yung oxygen sensor na nabili natin. So di na ako nakapag-video dun sa loob ng tindahan kasi nahiya ako kasi hindi pa naman tayo sikat. So ayan, sensor oxygen. So ngayon dadalhin naman natin yung stock pipe ko sa paggawaan para papalitan ng elbow ng stainless. So tara. Hello guys, ito yung stock pipe ko. So papapalitan natin siya ng elbow kasi puro kalawang na. Yun nga pala yung sensor ko na naputol. Ayan, naiwan pa sa loob. So kasama na siya matatanggal pag pinalitan. Siya pala si Nognog, siya yung magdadala ng pipe natin. Okay, ready ka na? Turo ba tayo pare?
Ayos. Diyan lang naman tayo sa tabi-tabi. So ito yung elbow na ipapalit doon sa kalawangin nating elbow. So ayun, testing na nila. Titignan kung pasok kung ginawa nila doon sa motor ko. Ayan, di ba? Kita-kita nyo. Walang linis-linis. So ayan, tinetesting kung sakto ba yung tama nung tubo doon sa may tornilyuhan. So yun guys, ito na yung stainless elbow natin. Wow! Kita nyo naman, di ba? Yan, so okay naman yung pagkaka-finish. Ako natin, ito yung pagkakaduktong. Wow! Yan. Okay, ito hindi nila pinalitan eh. Tatanong nyo kung magkano, it's 600 pesos only. Wow! So guys, ito yung sensor ko na naputol. So yan, kapag ganito yung sensor nyo, hindi ito pwede. Ito na yung napinturahan natin, stock pipe natin. So yan yung stainless. Wow! So kabit natin tong oxygen sensor. Yun. Yun, kasya. Alright. Right. B-Max. Right, so natapos na yung ating project, stainless elbow.